I also get to do satire, yung social issues, binibigyan ko ng historical angle. Nangyayari na lahat yan dati, in other forms nga lang. Ika nga ni Joy Ayala, lahat ng bagay ay magkakaugnay. Pag tinatanong ko ng tricycle drivers, kunyari, no, seryoso ka ba talaga? Nangyayari ba talaga dati yun? Nakakatawa kasi nagiging interesado sila. Mayroon po. Yes, sir. Nung kumuha kayo ng lisensya, saan galing? Dito sa agency? Hindi po. May lisensya na po talaga. Kayo mismo? Okay, good. Alright. Sige, makinig ka. Nandiyan pa ba yung dole? Okay. So, sir, bukas, sir, doon na lang po sa social magkita-kita. Sige po, sir. Okay. Sandali lang po, sir. Makinig ka, sir. Isa pa, bago sa social, ito po. Attorney Ana Dione, Regional Director ng Dole NCR. Magandang tanghali po sa inyo, Attorney Dion. Attorney Dione? It's okay. It's okay. Sasamahan po namin kayo sa social, unang-una. Mas takot ho sila sa sosya kaysa sa dole. Mawalang galang na sa dole. Sa sosya, patatawag sila. Doon sila magre-report. Sasamahan namin kayo. Doon natin ayusin yung problema nyo. Okay? Thank you, sir. Thank you. Maayos natin yan. Kung ako po sa inyo, matapos mabigay yung mga backpin yung lahat, layasin nyo na to. May sasahudin pa rin po kami doon, sir. 18 days yung sasahudin pa namin. Kaya nga, kunin mo lahat ng mga sahod ninyo, lahat ng backpin ninyo. Pag nakuha nyo na yun, layasan nyo na itong agency na to. Balasubas po ito. Ako na nagsasabi. Yes, sir. Napakawalang hiya itong agency. Okay, sir? Yes, sir. Pero kunin mo natin yung mga pera nyo. Back pay and all. Pati yung mga, ano pa ba yung iba, yung cash bond. Night differential. Lahat-lahat. Okay? Yes, sir. Sige po. Salamat po. Opo. Susunod, imbaka ng plastic sa Malabon na sunog. Mga bumbero na ubusan ng tubig. Mayor at Vice Mayor ng Bayan ng San Francisco, Quezon, nag-agawan sa pwesto. Serbisyo sa munisipyo apektado. Kala ko San Francisco, California. Yan at ang problema ng isang misis na iniwan ng kanyang mister dahil sa kanilang utang. Susunod na sa aksyon sa tanghali. Kaya ako nakikipagkwentuhan sa kalye, sa mga gigs, nagtotalk sa mga schools, at ako nag-i-enjoy akong magsalaysay ng kwento nating mga Filipino. And I think this should be our duty to narrate the continuing story of the Filipino nation. Para sa iba pang balita at impormasyon, mag-subscribe lamang po sa news5.com.ph. We are always on. Ang duty namin sa Alagang Kapatid Foundation ay tugunan ng mga pangangailangan ng kababayan natin. Nung Typhoon Yolanda, limitado ang pondo namin. Kaya yung wasak na convention center sa Palo Leyte, ang aming warehouse at tulugan. Ang kama namin, mga sako ng relief goods at karton ng sardinas. Isang gabi nga nung patulog na ako, ginapangan pa ako ng ahas. Kahit magbanyo nakakanerbiyos kasi pwedeng bumagsak yung mga bakal sa kisame. We do this dahil alam naming ang pondo namin galing sa perang pinaghirapan ng mga donor. Lagi naming iniisip na ang mga donasyong tinanggap namin ay hindi para maging komportable ang buhay namin. Pinagkatiwala yon sa amin para pagaangin ang buhay ng mga nasalanta ng kalamidad. Ang duty namin, bigyang saysay ang sakripisyo ng mga nagpadala ng tulong at ihatid ang tulong at the time it is needed the most. Kilala niyo ba siya? Ang clue natin kanina, nga. Kilala niyo rin ba siya? Ang clue natin kanina, nag-text kay Pangulo. O di kaya siya? Pinakamagandang Pinay! O siya? Sino ang nasa litratong ayan? Talasan na ang mga mata at sumali sa hula-hoo. Malay nyo, magka-cellphone load pa kayo.
Ito na po. Yan, 100 pesos cellphone load. Panalo po kayo. Ay, salamat po. Tuwing Martes at Huwebes, dito lang sa Aksyon sa Tanghali. Dito na tayo sa mambubulabog sa inyong tanghalian ng Showbiz Bulaga. Mga chikang bubulaga. Ano to, mama? Ano to? Alam mo ba, si Ellen Adarna at si Presidential San Basti Duterte na break na daw! Naging sila ba? Ay, ate ganda! Mga balitang nakakagulantang. Ay, ayan, di ba? Medyo nagulat naman siya, nakakalurk. Ay, ate ganda! Ako si Rhoda Magnaya para sa show. Ba kami ni Ellen? Dito lang. Spell natin yung immigrant. Mula rito sa health. Ng utos. Meron lang ng konting misunderstanding, no? Yung mga BFP natin at mga fire volunteer. Although may Tulog na trabahador, iniimbestigahan na naging sanhi ng apoy. Pati ang sumbong na nakainom umano ang ilan sa marumespondeng bumbero. Hindi pa po natin na-verify yan, sir. Titingnan po natin ang mga bagay na yan para malaman natin. Dapat po hindi tayo nakainom or para hindi maging maayos yung operation natin. Umaaksyon! Gary De Leon, News 5. Magulo rin sa bayan ng San Francisco sa Quezon dahil sa agawan sa pagka-alkalde. Alamin ang detalye sa Balita 123, Chang Marks. Tama ka dyan, Idol Rafi. Oktubre kasi noong nakaraang taon nang suspendihin ng Court of Appeal si San Francisco Mayor Joselito Alega dahil sa grave misconduct. Umupo bilang acting mayor ang nooy vice-alkalde niyang si Hernani Tan. Pero ibinaba ng CA ang reklamo kay Alega sa simple misconduct kaya naging 6 na buwan na lang ang suspensyon at ngayon may-ari na ulit maging alkalde. Hindi naman kinikilala ni Acting Mayor Tan ang desisyon at naninindigan sa memorandum ng Department of Interior and Local Government na dapat tapusin ang 1 taong suspensyon ni Alega. Nagka-tensyon ng puntahan ng mga taga-DILG si Alega sa munisipyo para pansamantalang pababain sa posisyon. Umaaray naman na ang mga residente dahil apektado na ang serbisyo publiko dahil sa awayan. Sa Laguna, himas-rehas na ang 3 drug suspects arestado sa bypass operation sa Binyana, sabat sa kanila ang higit 100,000 piso ng shabu maging mga baril. Naharang naman sa bayan ng Datuudin, sinsuat sa Maguindanao ang isang motorsiklo na naglalaman ng improvised explosive device. Tinutukoy pa ang pagkakakilanlan ng suspect na nakabonet at jacket na nag-iwan ng motor malapit pa sa police station. Posibleng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters daw ang nasa likod nito. Yan ang unang round ng mga balita. Balik sa iyo, Idol Rafi. Ito na ang netizen power na magbibigay boses at mata sa mga nasa social media. Tinag at minessage sa Rafi Tulfo in Action Facebook page ang video ng 2 pasaway na MMDA enforcer umano sa Commonwealth, Quezon City. Binabagtas na ang 2 Commonwealth Avenue pero ang siste, walang suot na helmet ang angkas ng rider. At nang sitahin ng uploader ang enforcer, tinangka pa siyang batukan ito. Panoorin natin. MMDA yan! Walang helmet! Nasa linyang telepono si Celine Pialago, tagapagsalita ng MMDA. Magandang tanghali po, Ma'am Celine. Yes, sir. Magandang tanghali po sa lahat, sir. Magandang tanghali po. Napanood niyo na po itong viral video, Ma'am? Yes, sir. No? Naging viral po kasi, sir. Dumating po sa amin yung video Saturday ng hapon. Okay.
So, immediately, sir, lahat po ng department heads namin at saka ho yung mga iba't ibang unit namin na nasa labas, like sidewalk clearing group, flood control, traffic management, pinadala ho namin ng request, sir, to report kung tao ho ba nila sa video. Identified na ho ba kung sino itong taong ito, ma'am? Yung sa Sir, video? yung pinadala ho natin sa request, sir, through digital form po yun. So, ginaiber natin yung mga digital heads. Pero kanina hong umaga, normal request po natin yan to report immediately this day kung tao po nila. Wala pa, sir, eh. Okay. Unfortunately, sir, wala pa po. Meron po kasi kami, sir, 5,000 to 7,000 employees. Okay. Halimbawa, ma'am, na-identify na siya kung sino man siya. Ano po ang magiging sanction sa kanya? Ang ginagawa ho natin sa ganyan, sir, una, sir, nire-reprimand natin. Siyempre, sir, kung permanent yan, kailangan ho niyang mag-explain, no? Pag job order ho, hindi naman ho, sir, aabot sa point na masususpend. Depende ho sa legal, sir. Pagbabayaran din ho, sir, ng multa doon sa kanyang na-violate for not wearing helmet. Ganun po, sir, ang ginagawa natin, sir. So mag-uumpisa po sa mamumultahan siya? Yes po. Kailangan ho niyang bayaran ang penalty ng kanyang violation. Pangalawa, sir, kailangan niya mag-explain, no? Depende ho sa legal natin kapag job order ho, siyempre, sir, marirecommend po siya for non-renewal. Depende ho yan, sir. Then kapag permanent naman po, kailangan mag-explain through any form of letters. Sige po, sige po. So asahan po namin, ma'am, siguro by the end of this week, ma-identify na po kung sino ito. By the end of today, sir, naman. Ngayon today, hanggang bukas, okay. Sige po. So babalikan po namin kayo tomorrow. Hopefully, identified na po yung taong yan, madam. Yes, sir. Yes, sir. Opo, sir. Wala pong problema, sir. Ma'am Celine, maraming salamat po, ha. Thank you. Yes, sir. Anytime po. Anytime. Susunod, mga OFW na umuwi sa ating bansa gustong isailalim sa HIV/AIDS test ng isang kongresista. Pabor ba kayo dyan? At mga opisyal ng Department of Agriculture ginisa sa budget hearing ng ahensya. Maungkat kaya ang issue sa mataas na presyo ng mga produktong nasa palengke. Yan at ang problema ng isang misis na iniwan ng kanyang mister dahil sa kanilang utang. Susunod na sa aksyon sa tanghali. Ronald Bato de la Rosa na ihinto muna lahat ng kanilang operasyon kontra droga. Actually, utos yan ng Pangulo. Tatalakayin sa hotline. Makausap natin si Senior Superintendent Leonardo Carlos, tagapagsalita ng PNP. Wala ba tayong pwedeng gawing hakbang o yung PNP? On our part, we are making sure that we have a tight case against this policeman. At siyempre, may opinion rin kayo. Ayon kay Andrea Umali, para safe gumamit ng kondo. Tama. Tumigil na rin daw sana ang mga babaero. Sabi naman ni Makaraeg Arlene, dapat magpresenta ng medical certificate ang mga pumupunta sa ating bansa. H2O, hot issue sa hotline at opinion. Tuwing Martes at Huwebes sa Aksyon sa Tanghali. Kayo pong nasa City Hall, tulungan niyo po kami magkaroon ng right of way. Humihingi po kami ng tulong dito dahil hindi po na kami napapansin. Francis, gusto ko lang makuha yung anak ko. Ibigay mo na sa akin kasi gusto ko na makita yung anak ko. Gusto ko na makausap. Ay dyan sa AAA, maraming na kayong nilokong tao. 3 taon ko nang binili yung baril, hindi nyo pa ibinigay. Balik nyo na yung pera ko! Problema. Kahit na po siguro ako, pupunta ka sa bahay, kung may dala-dala kang baril, kung may baril ako, unahan kita, babarilin kita sa sintido mo. Ngayon pa lamang sir, na high blood na ako, hindi ako nagbibiro. Tumataas ng dugo ko. Sila na nga po yung pinagbabaril, sila nang inamatayan, sila pa yung nakakulong ngayon. Anong klase? Damay aksyon on the spot. Maraming salamat po Sir Rafi sa tulong na ginawa mo sa akin. Ito na po sir yung 10,000 paunang bayad na ibinigay po sa amin ng agency po. Sir Rafi, maraming salamat po. Nakuha ko na po yung titulo ng kondo mo.
Sir Rafi, maraming salamat po sa tulong nyo at mabilis nyong aksyon. Nakuha ko na po yung baby ko. Dahil kakampi mo si Idol Rafi, itimbre mo kay Tulfo. Hindi pa ako showbiz, reporter ako for hard news. I would actually go sa mga hotspot areas kasama yung military. Ngayon, entertainment anchor na ako na nag-field work pa rin. At akala ng lahat, it's an easy beat. But it's actually very challenging. Just like with hard news, sinisiguro kong hindi panis yung mga report ko. I go to events 3 to 4 times a day, as in lagare. I talk to the subjects themselves. When Justin Bieber came to Tacloban after Typhoon Yolanda, there were still a lot of dead people on the streets. Wala akong tulog noon, pero I had to work with this team and help them reach out. Kaakibat ang TV5 sa muling pagbisita ni Justin Bieber dito sa Tacloban. Kasi kung journalist ka, hindi ka dapat limitado. You can share any story from crime, politics, or entertainment, and do it credibly. I'm very happy to be the medium through which people access information. Duty ko yan sa mga Pilipino. They deserve the truth. Nung nabalitaan ko, hindi ako nagdalawang isip pumunta. Kahit tinatakasan ng iba, papasukin namin. Sir, galing ba ng Marawi yung mga tao na yun? Uy, sir, kamusta? Pinapalipat kami sa may pakpak. Salamat, ah. Ongoing yung clearing operation na ginagawa. Minsan di ko mapaniwala ang kinaya ko yun. Nakuna mo lahat, kuya? Pero nung andun ako, iniisip lang. Balik po tayo sa ating public service portion. Kasama ko po ngayon sa studio si Ma'am Merlinda Egparina. Ang kanyang hiling ay makausap yung kanyang mister na nagtatago sa ngayon. Iniwan daw kasi siya ng kanyang mister dahil sa mga utang. Pakita natin yung picture ni mister. Okay? Ayan, picture. Okay. So, maganda. Picture yan, no? Magandang tanghali mo, ma'am. Magandang tanghali mo. Sino nagbigay ng picture na yan? Ako po. Okay. Sandali lang, ma'am. Sandali lang. Okay, ma'am. Sige, kwento niyo po nangyari. Hindi po, kasi po, nagsabi ako sa kanya, sabi ko siya, tulungan mo naman ako. Singilin mo yung anak mo sa mga utang dahil nga po, sinisingil ako ng broker ng isda. Eh, sabi sa akin, magbabayad din yon. Sabi ganon. Sabi ko, kailan pa? Kung mapriso na ako. Sabi ko ganon. Eh, tapos po, sabi naman po ng asawa ko, hindi maghintay ka. Tapos yung tricycle po namin, nasira po yun. Siya rin pong nakasira noon. Sabi ko sa kanya, pagsikapan natin nga magawa yung tricycle, nagsumbong po siya sa kaibigan niya. Nagsumbong siya sa kaibigan niya, kaya pumunta po doon yung kaibigan niya. Kinausap ako ng asawa ng kaibigan niya. Tapos yung kaibigan niyang babae, pinagtatalakan po ako sa tabi ng kalsada po. Kaya po nagulat ako. Sabi ko, bakit? Ano ka ba ni Licio? Asawa? Kapatid? O nanay? Okay, ma'am, makasingit. Nasaan po ngayon si mister? Andoon po daw sa Baguio na basa ko po sa text sa anak niya. Nag-away pa po kami ng anak niya dahil ayaw buksan yung cellphone. Sinunto ko po yung higaan nila kaya po tumawag sa papa niya. Sabi, sige, buksan mo. Yun. Ano pong dahilan? Bakit sabi niyo dahil sa mga utang? Opo, sa mga utang po pinag-awayan po. Marami po kayong utang? Opo. Bakit po kayo nagkaroon ng maraming utang? Kasi po yung anak niya po kumukuha ng isda, nakalista po yung sa pangalan ko. Anong ginagawa sa isda? Pagkain nyo? Or... Hindi po, binibinta po. Binibenta nyo? Opo, kasi nagtitinda po kami ng isda. Sa palengke?
Hindi po, pambahay-bahay lang po. Okay. So ngayon, yung kinukuha niyo ng isda, hindi niyo nababayaran. So Opo. ngayon sinisingil na po kayo na babaong Pero sa yung utang. nakuha ko, nabayaran kung saan ako lang hindi pa nabayaran. Ano pong ibayad ko? Lapos sa akin ng isda, wala rin po yung binta sa akin. Magkano po yung utang inabot? 10,000 po. Malaki. Opo. Kasi po kumukuha sa ng mga pusit, malalaking isda. Isamantala po ako, malilit lang isda lang yung kinukuha Gaano nakatagal ko. po itong utang? Matagal na po yan. Mga higit na yan ng 2 taon. 2 taon na. Utang po niya yon. So huwag niyong problemahin kung tutuusin dahil siya naman pala yung utang. Yung utang mo na bayaran mo, yung utang niya pala hindi. Tapos sabihin mo lang doon sa pinagkautangan na, ayan, tumakas yung mister ko. Kaya lang, ang sisti ngayon, dahil sa utang, iniwang ka. So, ibig sabihin, marupok tong si mister. Sa konting problema, tumatakas agad. Hindi niya kayang panindigan yung problema. Tama? Po. At saka meron pa pong isa, yung, kasi po kung sa akin naman po, kulong umalis po, hindi ko naman sana ano yun kung ano po. Kaso lang, iniisip ko yung kaisa, meron po siyang sakit. Yung isang itlog po niya, lumalaki po. Bawal po yun sa construction. Baka kung mamatay yun, ako pang sisihin ng magulang. Okay. Oo nga pala. O tapos ma'am. Yun po gusto ko pong umuwi sa at kausapin niya po ako, hindi ako pagtataguan. Yung problema po namin, harapin niya po, huwag niya isasabi sa mga kaibigan niya, dahil mga kaibigan niya hindi po makabigay ng solusyon yun. 2 lang po kami noon makasolusyon ng problema na yun. Sige, manawagan na okay po. Eliseo, umuwi ka na, wag mo naman ako pabayaan sa mga utang dito. Napakawalang yam naman, ipakita mo naman yung pagkalalaki mo. Yung tinatawag ka nga, ilaw ng tahanan, nasaan ka na sa ngayon? May mga anak ka pang pinapaaral. Nanghirap ka ng pera, hindi mo man ako pinadalan. Pinadala mo lang ako, ilang buwan ka na, 5 buwan ka na diyan. Yung anak mo na ospital, ako pa rin lahat ang nagproblema. Nangutang ako, pero ikaw, hindi ka mo lang inano. Sinabihan mo pa ako, pakita ko yung mga resita, pinakita ko sa iyo sa picture, hindi ka man nagbigay, 500 lang yung binigay mo. Samantala, malaki yung gasto sa ospital. Saan yung pagkalalaki mo, saan yung pagkaama mo? Magpakita ka na, mag-usap tayo. Sige. Okay, sige. Isa. Dininig sa Senado ang proposed 2019 budget ng Department of Agriculture. At ito nga, Idol Rafi, 56 billion pesos ang hinihinging budget ng DA para sa 2019. Mas mababa ito kumpara sa kasalukuyang allocation na 62 billion pesos. Agad na ungkat sa pagdinig, ang issue sa bigas. Giit ni Secretary Manny Peñol, walang rice shortage. Kaya tanong ni Senador Cynthia Villar, bakit labis ang pagtaas ng presyo ng bigas? There's no shortage. PSA, there is no shortage. Why is the price like that if there's no shortage? Di na control ng trader. Oh. And trader, dinadaan-daan nila para malaki ang presyo. Alam naman natin yan eh. Kasunod ng pagtaas ng mga presyo ng bilihin, bumaba naman ang trust ratings ni Pangulo sa Pangulo, pero aminado sila na marami pang dapat gawin kabilang ang pagtulong sa mahihirap. Hinikayat naman ni ex-OFW Representative Aniceto Bertiz III ang mga overseas workers na magpa-HIV test. Kasunod ito ng tumaas na kaso ng HIV sa mga OFW. Sa huling tala, pumalo sa 451 OFW ang na-diagnose na may HIV mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon. Mas mataas ito ng halos 15%. Ayon kay Bertiz, dapat magkaroon ng programa ang POEA maging ang OWA kaugnayang HIV/AIDS prevention education para sa ating mga OFW at kanilang mga pamilya. Mga kapatid, naging bagyo na ang low pressure area sa bahagi ng Basco, Batanes at pinangalanang Bagyong Neneng. Magpapaulan ang extension nito sa Babuyan Islands, Ilocos Norte at Apayao. Hindi na ito nakikitang magla-landfall at lalabas na rin ng Philippine Area of Responsibility bukas. Pero dahil dito ay nagtaas na ng tropical cyclone warning signal sa Batanes. Isang malakas na bagyo naman ang maaaring makaapekto sa bansa kapag pumasok ng PAR sa Miyerkules. Nasa typhoon category pa ang bagyong may international name na Mangkut.
Pero dahil nasa dagat pa ay may posibilidad itong lumakas at maging isang super typhoon. Kapag nasa teritoryo na ay tatawagin natin itong bagyong Ompong. Kumikilos na ang bagyo pakanluran papuntang Northern Mariana Islands. At kung hindi magbabago ang direksyon ay pwede itong maglandfall sa bahagi ng Batanes o sa may Northern Cagayan. Sa ngayon, localized thunderstorms pa lang ang magpapaulan sa malaking bahagi ng Kapuluan. Yan ang latest sa ulat panahon. Balik sa iyo, Idol Rafi. Magbabalik po ang aksyon sa tanghali at ang problema ng isang ama na inilibing ang kanyang anak na OFW sa Somalia at hindi man lang sila inabisuhan. Huwag bibityo, dyan lamang po kayo. Duty ko to. Kaya ko. It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, if you're scared to fall, in the end it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. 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 Malalim ang ugat ng sport na wushu sa Chinese culture. Kilala rin ito bilang kung fu na madalas pinapractice ng mga Shaolin monk at napapanood sa mga pelikula. Pero na-develop lang ito sa China noong 1949 para standardize ng pagsasanay ng traditional martial arts. Ang literal na kahulugan niya ng wushu sa Chinese ay martial arts. 1990 naman nang maging medal sport ito sa Asian Games sa China. Nahahati ang wushu sa dalawang disiplina. Pero pinakapopular sa lahat ang Tai Chi Chuan. Mabagal at concentrated ang movements nito, pero explosive at mataas naman ang degree of difficulty ng holds, balances, jumps at kicks. Isa sa mga pambato ng bansa sa category na ito. Pero in this sport sa wushu, pinapahirapan namin. So, makikita nyo sa form ko, there's a jump that you have to land on your right leg. Meron din tayong isang jump na slap and then tornado kick, sabay pag-land ko half splits. Lumaban na rin sa Tai Chi Yan event si Agatha at nanalo pa ng silver medal sa 2017 SEA Games. At nagawa niya sa loob lang ng maiksing panahon. I started 2012 when I was 13 years old. Yung grandmother ko, she was passing by the street here. Tapos nakita lang niya yung advertisement na parang summer workshop ng wushu. So that time I was doing swimming and then I was doing ballet and I was also having piano lessons. So yung naisip niya is isabak din ako sa wushu just for fun. So that's how it all started. Taong 2003 naman nang magsimula sa wushu si 2014 Asian Games silver medalist Daniel Parantak. Takbo lang po ako, jogging lang po sa Burnham and then may nakita akong mga matatanda na parang nagta-tai chi, yung gumagalaw sila ng very slow and then na-curious ako. Kaya trinay ko po yung trinay ko kung paano. Tapos nung gumagawa po ako, may lumapit sa akin na Chinese. And then sabi niya, "Iho, try mo kaya pag mag-wushu," sabi niya sa akin. Para kina Agatha at Daniel, mahalaga sa wushu ang flexibility. Tinatawag din itong joint range of motion o ang distansya at direksyon na kayang abutin ng mga joints o kasukasuan nang hindi nasasaktan o nagkakaroon ng injury. Sa wushu, may a-apply ito sa pag-improve ng high amplitude of movement, lalo na sa pag-execute ng mga sipa, at matagal na pag-hold ng exaggerated postures, lalo na sa mga fighting pose, pati na sa pag-stabilize ng mga jumps. Iniiskoran ng judges ang wushu competitors base sa kanilang galaw. 8 points sa form at 2 points sa jumps para sa perfect 10 na score. Isang gold, 7 silvers at 9 na bronze medals na ang nakukuha ng Philippine Wushu team sa Asian Games at ngayong 2018, target ng ating mga pambato na dagdagan pa yan
sa muling pagharap sa mga powerhouse team ng Asia. I'm Daniel Parantak, Wushu National Team. Ako si Agatha Wong. It's my job to, so I build para especially how Dito po sa ating studio at sa Somalia noong July 28. Nangako ng agency na iuwi ang bangkay pero nalaman na lang nila na nailibing na pala ito doon. Magandang tanghali po sa inyo. Magandang tanghali po, sir. Ma'am, ano niyo po ulit yung... Pamangkin po, sir. Pamangkin. Si tatay... Anak niya po, sir. Anak niya yun, okay. Bago ang lahat, ito pong si Samso, paano ito? Si... Enerols. Enerols, okay. Hindi siya Muslim? Hindi po. Okay, kasi sa Muslim, kailangan within 24-hour period ata, ilibing agad. Anong kinamatay, ma'am? Nagkasakit siya doon, sir. Nagsuka daw ng yellow. Tapos dinala siya ng hospital, pero outpatient po siya. Okay. Kasi hindi siya residence ng Somalia. Okay. Nag-hotel lang po sila, sir. Umatake siya ulit. Dinala siya ulit ng hospital. Last breath na niya. At saka namatay siya doon. Okay. Na pagbigay alam agad sa inyo yung pagkamatay niya. Apo. Ano po yung sinabi sa inyo ng agency matapos masabi na yumao na itong si Annie Rose? Sabi nila, pangako nila sa amin, ipoproseso nila, iuwi talaga nila yung bata daw. Okay. Until now, sir, wala pa rin aksyon. Paano niyo po nalaman na yung pala inilibing na doon sa Somalia? Nung nagpunta yung mga kapatid ko, sir, 3 sila. Nagpunta sila ng Maynila, August 3. Okay. Tapos, doon na nila sinabi, sir, na inilibing na si Sam. July 29 po. Okay. Hindi niyo alam kung saan eksakto yung lugar na pinaglibingan? Hindi po. Okay, sige. Kausapin natin si Secretary Silvestre Bello ng DOLE. Magandang tanghali po sa inyo, Secretary Bello. Sir. Rafi, magandang tanghali po naman. Sir, hingi kami ng tulong tungkol dito sa isang sima natin na namatay po sa Somalia dahil sa isang sakit. Kristiyano po ito at hindi po ito Muslim. Inilibing ho agad-agad at hindi man lang nirepatriate po yung bangkay. So humingi sila ng tulong na baka through you, to your office, mapauwi po yung bangkay dito sa Pilipinas. Ay dapat inuwi yung bangkay niya. Ngayon, kung nilibing na nila without the consent of the relatives o next of kin, dapat pwedeng ipa-exhume. Okay. Para pwede pa natin iuwi. Ayun. Ngayon, gusto ko malaman, Rafi, yung pangalan ng agency na nag-deploy doon sa namatay nating kababayan at pananagutin natin sila. Ayun, salamat po. GMM Global Maritime Manila po. GMM Global. I-text mo lang, Rafi, para kaliwa tayo dyan. Sige po. Sasamahan po namin sa inyong tanggapan dyan, Secretary. Ito sige po, sige, Rafi. Mas mabuti pa. Salamat po, Secretary Bello. Magandang tanghali po, sir. Thank you, Rafi. Ayan, galing na po mismo kay Secretary Bello, malihon. So, magiging proseso po sa pamagitan po ng DOLE, i-exhume, meaning hukayin po yung bangkay, tapos dadalhin po dito sa Pilipinas, ibabalik. May proseso yan. Medyo matagal ng konti, pero at least madadala po ito. At mananagot po itong Global Maritime. Makakausap ba natin Global Maritime? Okay. Kasi maling-mali, sobrang mali po itong ginawa nila. Unang-una, hindi man lang po nirespeto ang pamilya po, lalo na yung parents, na dapat may consent sa mga magulang, tulad ng sinabi ni Secretary Bello, na doon ilibing Somalia. Wala man lang, di ba? Pero sir, Cortesia. pinaalam ng nung mga kasama niya na crowing, sabi ng mga bata daw, alam na ba ng parents ni Sam na inilibing siya ng Somalia? Tapos sabi ng ni Amor Panganiban, sabi niya. Sino po si Amor Panganiban? Yung manager crowing, sir. Okay. Sabi niya, oo, pinaalam na daw, sir, sa pamilya. Pero hindi pala, sir, pinaalam na inilibing. Nag-uwa pa kami, sir, July 30 po. Okay. Tinawagan ng OWA South Cotabato ang agency. Hindi man sila nag-feedback, sir. August 3 pa, nung pumunta sila ng Maynila, doon pa namin nalaman na inilibing pala. Okay. Masakit, sir. So, pati yung order galing sa OWA, dinify nila, hindi na sinunod. Opo. May request na sa OWA na iuwi ito, yung bangkay. So, may problema talaga dito yung agency. Opo. Okay, yun nga po, tulad po sinabi ni Secretary Bello,
habulin po nating agency. Ano't ano pa man po mangyari, mapapawi po yung bangkay na inyong kamag-anak. For sure yan. Ang gusto lang po natin mangyari dito ngayon, ito pong agency, managot. Kung hindi ako nagkakamali, naireklamo na rin po dati ito sa amin. Pangalawa na kayong pumunta sa amin na nireklamo itong balasubas na agency nito. So, gagawa tayo ng paraan sa tulong na rin po ng DOLE at saka OWA. Pinangakuan po, sir, yung kapatid ko, sir, na 2 weeks lang iuwi na yung bangkay. At tapos umuwi sila, nagpagawa na sila doon ng ano niya, libingan niya. Gaano katagal nung pumanaw yung pong si 50 days Eneros? na, sir. 50 days? Opo. Oh, ang dami palang araw. Hindi, ibig sabihin, yung simula nung yumaw hanggang sa inilibing nila doon sa Somalia, gaano katagal yun? Sobra a month na, sir. A month. Opo. So, ibig sabihin, 1 month nakatenga yung bangkay doon sa Somalia. So, may mga pagkakataon sila, kung tutuusin, na para mapadala dito yung bangkay na hindi nila ginawa. Hindi nila ginawa, sir. So, pinaikot-ikot lang kayo sinasabi na gagawin na nila, pero hindi. Opo. Sino hon palagi nyo kausap sa agency? Dati, sir, yung manager crowing na si Amor Panganiban. Ilang beses nyo po nakausap to? Marami, sir. Puro lang pangako. Na sige, yung nagkasakit yung bata, sabi niya, uugawan namin ng paraan na iuwi si Sam. Tapos wala pala, sir. Hanggang namatay siya, walang aksyon. So, nung may sakit pa lamang, nangako na iuwi dito? Opo. 3 times na nagpaalam yung bata na magpaalam na mag-uwi siya, magpagamot. Walang aksyon, sir, yung kapitan doon. Ano nga ulit yung sakit, ma'am? Sir, yung doon, kidney infection po. Okay. Kung napauwi yun dito, baka magamot pa yun dito kung marami tayong magagaling na ospital sa Pilipinas, sa Manila. Naagapan pa sana yun. Di ba? Somalia, pasintabi dito sa mga taga-Somalia, ito at ang pinakapalpak sa lahat ng bansa. Di ba? Anyway, sige po. Tulad ng pangako po ni Secretary Bello, mapapaw itong bangkay. Sasamahan po namin kayo sa DOLE. Okay? Opo, sir. This portion is brought to you by Smart GigaSurf 99. Now comes with 1 hour free YouTube every day. Text Giga99 to 9999 now. Dito na tayo sa viral video na magbibigay good vibes sa inyong tanghalian. Madalas magagawa ng mga bridesmaid sa bulaklak ng ikinasal. Ayon kasi sa kasabihan, ang makakakuha ng bulaklak ang siyang susunod na ikakasal. Paano kaya kung ang groomsmen ang dapat sumalo ng bouquet? Panurin natin. Para silang nakakita ng multo, ha? Iniwasan talaga. Ayaw nila makasal mo muna. O baka naman may mga asawa na yun. Baka. Pero alam ko, pag groomsmen, bawal sumalo ng di ba? Oh, okay. Kailangan single. Okay, so takot. Correct. Ilan na inabot yung views? Naku, 5 million na idol, ha, ang views. At nakita mo, may slow-mo pa, ha? O baka naman style nila yon para mag-viral yung video. Pwede. Pwede rin style nila yon. Kanya-kanyang style din yan eh. Correct. Para dumami yung views. Anyway, nakakatuwa naman. Oo. Pero mas nakakatuwa itong babatiin natin mga Siyempre. suki Ito, natin. idol, ha? Gusto muna magpabati ng happy 32nd birthday ni Katrina Bartolome from BSE sa TV5 Nova. Happy birthday kay Marvin Ascueta at Mama Insong. At happy birthday syempre kay Miss Grace Navarro. At kamusta sa mga kapatid nating magigiting na OFW mula sa Japan, si Caroline Balan, Nora Pasion from Hawaii, Gabriela Gempreso from Singapore, at si Maluz Aquino from Taiwan. At syempre, yung mga nakatutok all the way from Riyadh, Melbourne, Australia, Hong Kong, sa Brunei, sa Macau, pati na sa Italy at sa Taiwan and Japan. Tokyo, Japan. Yan. Kaya ako natawa doon sa picture. Kasi nagulat yun. Meron siyang dahilan kung ba't siya nagulat. Correct. Yun talaga yung kinatawa ko. Binanggit ni Mrs. kung bakit. Marami palang sakit yun. Kaya tapos makakatulong pa kami rito na mabayaran yung utang. Diba? Para magbalik na lang kay Mrs. At mas lalo siya mapapahamak dahil may sakit siya eh. Kaya pala ganun itsura niya dahil at that time nung kinukunan siya ng picture.
meron siyang nararamdaman. Correct. Ha? Pakita natin yung picture. One more time. Kasi Nasa yung naman, picture. nakakagulat Hindi naman nga. kasi talaga. Nung kunan niyang picture na yan, meron siyang iniinda. May sakit. Hindi, may iniinda siya. Meron siyang sakit. Ayan. Meron po siyang iniinda yan noong mga oras na yan. Nabanggit ni Mrs. yun. Correct. Tapos, sa mga sumunod pa ng mga araw, marami siyang sakit eh. Kaya kung ako sa iyo, Sir Eliseo, umuwi ka na rito para maayos yung problema. Tutulong kami, promise, hindi ako nagbibiro. Diba? Kung ano man problema nyo, lahat naman ng problema nagagawa ng solusyon. Sa lahat ng problema, meron naman talagang solusyon. Tama. Sige, Okay. At mga Pilipino sa amang sulok ng mundo, may pagmamalaki po natin ang ating lahing Pinoy. At yan po ang aksyon sa ating bansa ngayong tanghali, ika-10 ng Setyembre. Ako po si Rafi Tulfo. At ako naman po si Marga Vargas. Tuloy-tuloy lang pong manood ng balita sa news5.com.ph. Hanggang bukas mga kapatid, hayaan niyo po kaming saluhan ng inyong tanghalian ng maaksyong balitaan. Saan man, kailaman, kapatid, higit sa balita, aksyon. After Typhoon Yolanda, I heard about a kid in Tacloban playing basketball in a court he made out of the wreckage of his home. When the kid was asked why he was playing ball instead of searching for food or clothing, sabi niya nagbabasketball siya para malimutan niyang wala na siyang lola. NBA player sa Tacloban. Though the travel was difficult, it was worth it to see that kid genuinely happy. Truly believe that duty is not just to tell stories, but to make a difference. Sa TV, exciting ang trabaho ko. Nakaporma yung military at ongoing yung clearing operation na ginagawa. Pero sa likod ng camera, natatakot din ako. Okay ka lang. Siyempre, may kaba. Awa, lalo na sa mga bata. At hindi maiiwasang mag-alala sa pamilya ko. Pero nangingibabaw tungkulin ko. Sa news, sa pamilya, sa bayan, duty ko yan. Ng journalist nang iulat lahat ng dapat malaman ng tao. Dapat maipakita lahat ng anggulo na walang pinapanigan. Mahalaga ring umamin pag mali. Please, respectfully. It's not a note. Noong 2016 presidential debate, pinayagan ko si VP Binay na magdala ng notes. Akala ko naman one page lang, but he brought a bunch of folders. Nagreklamo siyempre ang kampo ni Secretary Rojas, and they refused to take part. Binay's camp also threatened to back out without their notes. What saved the day was my apologizing on national TV and then proceeding even if only Poe and Duterte would debate. Good thing the two warring camps realized na mas lugi sila kung hindi sila sasali, and then they gave in. Ako po ay mihingi ng paumanhin. There will be no notes allowed. And I think people appreciated the apology and forgave us. You really can't go wrong by admitting your mistake and being truthful. Truth is forever. Ale. Kilala ang fencing noon na laro ng mga dugong lughaw. Pero ngayon, isa na itong modernong combat sport. Dito sa Pilipinas, ang 2017 SEA Games gold medalist na si Nathaniel Perez ang pambato natin sa men's individual foil event. Anyos pa lang nang magsimulang humawak na. Hindi ba? Tulad po niya, nakapag-approve na tayo ng 31,000. Papasok talaga yan. Pwede ko ipatigil. Pero paano yung ibebenta yung sibuyas nila?
ganong ang presyohan ngayon sa merkado will be only 65 pesos. Paano nga natin, hindi ko rin alam kung paano kaya nagtatanong ka, paano nga nila malalabas yung stocks nila kung wala namang bumibili? Kung may murang imported na pwedeng pag naubos yung, pag tinigil natin yung importation ngayon at naubos yan, ibenta lang sibuyas. Itigil na muna yung importation kasi dapat itigil yung importation hanggang yung time na maubos yung local supply. And then kung inaabuso ng trader, di mag-price ceiling kayo. Director, 31,000, Secretary, 31,000 na po ang na-issue, di ba? Yes, Your Honor. Pumasok na ba yung 31, hindi pa? Naaprubahan na po at lahat ng papeles yata okay na. Dumating na ba yung sibuyas, hindi ba? Yes, Your Honor. As of now, we have only 7 containers of arrival of red onions, sir. No, 7. Pero hindi natin pwede pigilin kasi na-order na yun. Baka Okay, sir. So, yung 31,000 dumating na? Hindi pa po, Your Honor. Ilan pa lang ang dumarating? Only 98 metric tons, Your Honor. Ano? 98. 98 metric tons of the 31,000 metric tons? Ang dumarating? Since August 2? Yes. Sir? Yes. Yes, Your Honor. Only 7 containers. 7 containers pa lang ang dumarating? Yes, Your Honor. Kailan nyo ina-expect magdatingan yan? Kung gano'n naman pala katagal, 1 buwan, 7 pa lang ang dumarating eh. Hindi, di ba? Presumably, tingin ko dyan, Mr. Senator, sunod-sunod na yan kasi ang shipment yan will take about 45 days. So, 30 to 45 days. Yeah. Kanya nga po ang dating talaga niyan, patingi-tingi din hindi naman ganun kabilis Magkano na bang presyo sa merkado ngayon? Wholesale, sir, bumaba, sir, 55 to 60 na lang, sir. Sa merkado? Sa sir, sa wholesale lang, sir. Sa wholesale? Yes, sir. Sa inyo? Yes, sir. So, anong presyo? Secretary, makakahanap ko yun ng solusyon dyan. Yes, sir. Mag-usap na lang tayo. May solusyon yan Pumunta ka na lang. Pumunta ka sa opisina. May solusyon yan But in the meantime, can we, since hindi pa naman dumarating, can we get the assurance of the Secretary na... Secretary, hindi pupunta yan sa'yo. Matatakot yan sa'yo. Naglakas-lakas loob lang yan. Kaya dumating yan. Wala pa naman akong ginakain na farmer, ma'am. Nanginginig na nga kamay Pupuntahin mo pa doon. So, kasama ba kayo doon sa meeting nung ginawa ko sa opisina? Sir, yun na-reset, sir, yung meeting natin Kaya, sir, hindi naman natackle yung okay. Usap na lang kayo, Sec. Kaya yan, tingin ko kaya yan But Sec, just an answer to the question. So, yung approved licenses na 31,000, 7 container pa lang ang dumarating. And yung arrival niyan will be staggered in the next 1.5 months, I presume. Yeah, I would assume. Tama po? Yes, sir. Hindi ko masyado kabisado dahil BPI level lang ito, Mr. Senator. Can you submit that to us, sir? Pero ako po I take full responsibility. Ako po yes, sir. Ako po nag-order na mag-import. So can because nakita ko yung presyo sa merkado. Can we ask that since iniintay pa naman natin dumating yan, in line with the suggestion of this representation earlier, you can always increase. Yeah, sir, I can actually suspend the importation after this 31,000 metric tons. Pwedeng i-suspend first? And then pa-release natin yung kanilang sibuyas and then we resume the importation kung may kulang pa. Kung dumarating na, di ba? Mga-project nyo naman, di ba? Opo. So can we suspend that in the meantime, sir? Yes, sir. At 31, we can stop. So far, yung kung anong naiso na? Yes, sir. Okay, sir. That's enough for me, sir. Thank you, sir. Punta na lang kayo. Wala pa naman akong sinasaksak na farmer. Okay. We recognize Senator Subiri. Parang galonggong mo na walang nationality. Singkit yung galonggong galing mo. Gawa mo na lang ng tulong sila, Secretary. Hindi pupunta sa iyo, nanginginig na sa takot. Ipasuspend mo na lang yung importation na yun. Kaya lang yan nagkalakas ng loob na dumating dito. In danger yung kanilang hanap buhay dun sa Nueva Ecija. Maawa ka naman. Mga farmers yan, hindi naman yan trader. Ma'am, open po yung aking opisina sa mga nakayapak na farmer. Gawan mo na lang ng paraan to na masuspend yung ibang
kami, ma'am, para magawa namin ang paraan. Okay, sige. Chairman, if I may, Madam. Sec, just to go back on the administrative order na draft executive order of the President dito sa importation, allow me to read lang, kasi dito ako natatakot, Secretary, kasi baka biglang matay yung mga magsasaka natin dito. Section 1, I don't know, Yusek Serrano, were you part of this? The draft, were you part of the creation of this? No, Your Honor. This is the draft. So correct me. You can correct me after I read the particular section if this was adopted. That there was a draft that we received from the Department of Finance that asked us to comment within last week. I will read to you the section, the section given to me through email, I guess from the sources within. Section 1, adoption of administrative streamlining in food importation, including registration of accredited importers and procedures to obtain import permits and licenses, period. The National Food Authority, the Sugar Regulatory Authority, the Department of Agriculture shall remove the administrative constraints on importation of food, streamline procedures and requirements, and reduce the processing period of applications to import, free up the registration of accredited importers to allow for imports by direct users and other private sector entities and individuals, open importation volumes beyond MAV, where applicable, remove restrictive guidelines on MAV participation and certificates of eligibility where applicable, and remove fees where applicable to allow for sufficient supply at more affordable prices. Specifically, eligibility to participate in rice trade shall be accorded to any Philippine enterprise registered in good standing. Fish, sugar, rice, vegetables, and meat. So marami pong matatamaan doon. Yung vegetable farmers na kausap nyo sa Bukidnon kapon, yung meat producers ng Central Luzon at Northern Mindanao and Southern Tagalog, yung sugar ng Negros, Iloilo, Bukidnon, Davao, rice, of course, all over the Philippines, and the sugar farmers. It does not say here, sir, the subject to pertinent laws. It does not say here, sir. So, correct me, Yusek Serrano, was this the proposed draft without your recommendations yet? That was what was transmitted to us and we sent to DOF. Ayan yung original draft. Yan po yung original draft. I want to ask, is this the original draft? Yes, I think so, sir, as you read it. How were you able to amend it? What particular provisions to protect our local Section industry? 1 was particularly troublesome, Your Honors, because if that is signed by the President, it would have made the President violate two laws. One is SIDA, and of course another one which has the force of law would be the executive order that was the de facto charter of SRA, as well as I think the charter of NFA, in terms of that they are mandated to monitor the supply as well as imports. Because so what we had wanted was that to just propose that instead of removing so and so, we just said that to streamline and simplify procedures subject to subsisting applicable laws. That was essentially our comment, and suggested revision in the text of the draft EO. Where was it adopted? Will they adopt it? We still have to see the final draft. We have yet to see the final draft, but Secretary Piñol has officially transmitted this to Secretary Dominguez last week. Kailangan bantayan natin ng mabuti. Yes, sir. Actually, when the draft was sent to us, I immediately sent it to my planning and policy and planning team under Secretary Yusek Serrano, and they reviewed it, legal implications and everything, and they came up with a draft, which I forwarded back to Secretary Dominguez, who is the head of the EDC, the Economic Development Cluster, and the draft that came from the DA actually contained the position of the Department of Agriculture. And maybe I will be able to see the final draft tomorrow during the cabinet meeting. Yes, Secretary, the farmers
are looking at you as their father to make sure that this industry Yes, sir. fold up. In fact, I have to tell you, sir, that I vehemently opposed the proposal to implement zero tariff on agriculture products. That was our position during the At least man lang, like other countries, like the United States, they claim that they are free trade nation. Pero pag dinala mo yung produkto mo doon, talagang pahirapan doon sa, alam na, lahat ng sanitary permit, pahirapan talaga. So, they may not have tariffs in place, but they have other protectionist measures in place to make sure that their industries are protected. Alam ni Director Domingo yan. It's not easy to bring in chicken and poultry and piggery products from the Philippines to the United States. Talagang pipigila ka dun, mismo sa port, di ka makapasok. Pero pag tinanong mo sa kanila, napaka-liberal daw nila sa pagdating sa tarification. So, yun lang po kasi, we're talking about kung sa sugar industry, 1 million, 5 million people directly, indirectly, yung sa poultry industry, nandito rin si mga poultry producers at piggery producers, you're looking at maybe millions also in terms of families involved in both actually, sir, major and minor production. For hogs, we don't have a problem. Meron kasing worldwide outbreak ngayon ng African swine fever. And in fact, we already met with the livestock sector and we asked them to produce more because next year magkakaipitan ng supply ng baboy. Kasi nag-outbreak ang ASF sa China and Europe. And malamang baka mag-spread all over Europe. And nag-ban na tayo. Nag-issue na po tayo ng ban sa importation ng karne ng baboy. So talagang kailangan nating mag-produce ng mas marami for next year. Poultry, actually matumal nga yung isa po sa mga naging biktima nung demand, no, na mag-zero tariff ang poultry. To just give in to the suggestions of the economic managers, the DA actually lifted the SSG for chicken, meaning imported chicken could now come in without any duty, no? Without SSG. Without SSG, no? Additional SSG. Ang problema, even after we have implemented it, walang pagbabago sa presyo ng manok sa merkado. So nagreklamo sa amin yung mga broiler raisers. And I told the economic managers that if we don't see any changes in the price in the market, I will reimpose the SSG to protect our farmers. Because the reason why we lifted the SSG was because sabi nila mataas yung presyo ng manok sa merkado. So sabi namin, no sige, tanggalin namin yung SSG sa imported chicken para sabi nila kasi kulang ang supply kaya mataas ang presyo. Yun yung contention nila. Kulang daw ang supply kaya mataas ang presyo. Ang sabi namin, sige, magbibigay kami. Eto, tanggalin namin yung SSG. Wala naman pong nangyari. Ang problema, nung miniting namin ni Secretary Mon Lopez yung mga vendors, ma'am, sa merkado, ang sabi ng mga vendors, yun yung bagsak sa amin ng mga biyahero. Yun yung presyo . Sabi ng mga broiler raisers, tika muna, mababa na yung aming, in fact, galing umaga po, nagte-text sa akin yung mga broiler farmers. Sabi nila, below 80 na yung presyohan namin ngayon, na medyo critical na. So, pag wala pa po kami nakikitang pagbabago sa presyo ng manok sa merkado, ang ibig sabihin, hindi sa farmer ang problema. Meron tayong supply, pero hindi farmer ang problema. Ang problema yung merkado. Paano natin i-address yung speculative elements sa merkado? Maybe, Sec, also, I think in the previous hearing, I don't know if it's the first 2016 or 2017, I raised the issue also on the markets. Kasi, ang nangyayari, mga cooperative members na ganun, nabibili produkto nila ng traders, pagdating sa merkado, yun na po, hawak na nila yung presyo. We should find a way to be able to bridge that gap na wala na po masyadong traders. Diretso na. Like Korea, all the Korean cooperative, I forget the name of that cooperative. Nonghyup. Oh, you may, from farmer to supermarket, sila na may-ari . Yes, sir. Pati insurance sila. In fact, that is what we will do to your vegetable farmers in Bukidnon, Your Honor. We have already organized them. Darating si Mayor Factura bukas, kasama yung farmer leader. And then, mag-uusap po kami. We will grant them an initial capital para pabili nila yung produkto ng mga farmers nila. We will give them reefer vans, and then we will help them market their produce to Metro Manila. But that's only one group, Secretary. We have already started, sir, in Bohol, the fish market of Bohol. Maybe, for example, I don't know if you can make representation with San Miguel Corporation, all their requirements for
cassava, all the requirements for corn, all the requirements for different raw materials for their products, i-source na nila directly to the farmer, mag-buying station na. Kasi marami doon sa amin sa Bukidnon at sa Mindanao, sa atin, sa North Cotabato, in these areas, they're all traders eh. Buying station, malalaki, bodega. Sila nga nagko-control, sila nagka-cartel ng shipping lanes. Sana diretso na. Yung bodega na yan ay pagmamayari ng San Miguel. Deliver all your product here. And we will buy it at this price. Of course, higher than the trader's price. Kasi Actually, sir, the Aboitos Group, ma'am, Pilmico, is doing this now. With our farmers in Lanao del Sur, yung mga Maranao farmers na nire-rehabilitate natin yung kanilang sana ganito na sa lahat. You can look at, siguro, Sec, just food for thought, no? You can look at the biggest manufacturing plant when in terms of food processing, Rubina, yung grupo ng Gokongwei, San Miguel, and then you can already come up with maybe a dialogue with them on how we can market the farmers' products directly to them so that the farmers will have better pricing, but at the same time, it will be also more affordable to the processor. Kasi yung malaking bagay dyan, yung pesting trader na yan, unfortunately, you cannot do without traders kasi silang talagang nagtsatsaga pumunta sa mga iba't ibang farms dun sa bundok. Pero kung matanggal natin yung gitna na yan, middleman na yan, we can bring down the prices and keep the farmers at profit. That is the key there also, Secretary. Yes, sir. Oh, hindi lang yan food, hindi lang yan land, water, land irrigation, sunlight, and yung inputs such as fertilizer, pesticides, hindi na po yun eh. It's marketing now eh. As you can see with rice, the marketing is a problem now. Kasi may sinasabi rin kayo na may produkto tayo, pero ba't ang mahal naman sa merkado na napakamura lang naman bili nila dun sa farmers. Ay sinasabi mong 22, lagay mo na 40 pesos nila pwedeng mabenta, 55 pesos binibenta sa merkado. 15 pesos yung kita ng biyahero or even more ng trader. That's what we have to eliminate. Yan ang hindi pa natin na-break. Other countries have broken this. We have not broken it here in the Philippines. Actually, sir, we have started an advocacy on this, the Tienda, and we have conducted this in Bohol. Kasi sa Bohol, napakamahal ng isda. So, nag-open kami ng Bohol Tienda, fish market. And immediately, bumagsak yung presyo sa merkado ng Bohol. So, we're sustaining it every weekend. And we're opening up a fish market really in Bohol that would later on metamorphose into a dropping off hub for all agricultural products, including vegetables. We will do this in key areas all over the country. Assignment mo yung mga tao mo, mga ibang tao na hindi masyadong mabigat sa trabaho. You can assign them, you find markets for these products, and then you link them, and then you give them sir, si Yusek Pompi Lavinia ang may in charge po niya ngayon. Yusek, kailangan talaga yan. That's the only way to survive this, for this industry to survive. In the absence of that, mahihirapan talaga tayo. The producers, it's the same with sugar. I can tell you the sugar industry. Yung farm market gate price ng sugar, napakababa. Pero sa merkado, napakamahal. Ang refined sugar, it boggles the mind. Na hirap sila. Times 3 ang price. And there must be something lost in translation. There's some lost in the transport and the processing of the sugar. So kung maka-link po kayo na hindi na po kailangan ng sugar trader, baka kailangan lang manufacturer, planter, and the planter now can refine the sugar and go direct to Coca-Cola, go direct to San Miguel, go direct to all these confectionery producers para wala na po yung problema dahil palagi tayong galit sa sugar farmer, sugar planter, kala natin mayabang ganyan. Pero sa totoo lang, their farm gate prices are low. Ang mayayaman dyan yung trader. Super yaman yun. Ang nakikita lang nila papel hindi sila nagtatanim, hindi sila nagbibilad sa araw. Mr. Senator, ang nila kedan. Actually, kausap ko po si Win Everhart ng yung bagong Coca-Cola, no? Very supportive siya sa yes, sir. They would like to engage directly, ma'am, the farmers. Gusto nila yung farmer na kausap nila, the farmer will produce for them directly.
para wala na yung mga traders na dadaanan. Yes, all wrap, hanapin nyo na kung sino yung processor and then i-connect na yung mga farmers sa processor. Yes, ma'am. We've done that with corn, ma'am. Pilmico pumapasok. We're helping Coca-Cola also kasi malapit din. My father used to be from Negros, so my affinities also for the Negros farmers. We're very happy with the Coca-Cola now. Umalis na po yung FEMSA, yung mga Meksikano, ang pumalit yung mga Amerikano ulit. And si Win Everhart, the head of Coca-Cola, has already decided to go direct to the farmers and farmers federations, yung planters federations, para direct na yung pricing nila, tsaka yung cost. Kaya ako yung natutuwa. And Senator Villar and myself actually are both very active in this effort to get Coca-Cola back. It was the committee hearing of Senator Villar on high fructose corn syrup which brought the issue out in the open. Kaya ang nangyari, ang Coca-Cola na yon ay magpa-partnership na with the Filipino sugar farmers. And we thank them for that. I would like to put that on record. And Senator Villar and myself were the ones key in pushing for this. And now they're going to do a MOA now with the different planters associations para direct. Sana ganun din with corn, with rice, with all the other industries. Yusek. This was the very idea, ma'am, nung DSWD DA sa tie-up sana do sa sa rice. And then, whenever I go to China, lahat ng processing plant nila, katabi nung plantation. I went there, yung nagtatanim sila, 20,000 hectares of bamboo shoots. Tapos yung factory ng bamboo shoot to process, nasa tabi lang nila. Ganun sila eh. Kung naandyan ng plantation, naandito yung processing. Kaya wala nang problema yung mga farmer, dinideliver na lang nila doon sa processing plant. And you know, yung nagtatanim ng bamboo shoot, they earn $30,000 a year. That's 1.5 million pesos. Each farmer with a 1 hectare farm. $30,000 a year. 1.5 million for 1 hectare of bamboo shoots. Dahil pagkagaling doon sa farm nila, diretso na doon sa processing. At alam mo, sabi nila sa akin, yung farmer mismo, nagulat nga ako eh. Sabi niya sa akin na Secretary Piñol, hindi kami gumagamit ng fertilizer na chemical. Nakakasama sa aming soil. Hindi gumaganda yung namin kaya kami gumagamit kami ng organic fertilizer. Kaya i-release mo na yung pagbili ng composter na hindi mo nire-release ng Bureau of Soil and Water Management. Pirmahan mo na yon. Nirelease na po. Yung farmer nga sa China nagsabi sa akin, tinuruan pa ako kasi dinala kami doon ng bar. Nirelease na po. Sabi niya sa akin, ma'am, siyempre English. Hindi po kami nagamit ng chemical fertilizer na sisira yung soil namin. Farmer pa nagle-lecture sa atin na hindi po kami nagamit niya. We use organic fertilizer kasi maganda sa soil namin. Maganda ang harvest namin. Kaya natuwa po ako kasi for a farmer to know that and to tell me, that's really something. They really have educated their farmers. So, sana ganun din tayo. Ganun din tayo. Nangangarap ako na dadating ang panahon na ganun din tayo. Yung mango industry natin, ma'am, kinakasan natin ngayon sa isang Korean group. Okay. So, Sila ang bibili. Wala masyado problema high value. Wala naman masyado problema, Sec. But we wish you luck, Sec. You have a yeoman's Thank you, sir. And definitely your budget has to be increased. You cannot... You want to secure food in this country. Yes, sir. It has to be increased, but also utilized efficiently. Yes, sir. We are trying our best, sir. Pasensya na po kung may mga pagkukulang kami. We're trying our best, actually. And I will pass livestock, poultry, and dairy bill. I'll also give you 10 billion a year dun sa legislation. Kasi pag hindi mo nilagay sa legislation, ayaw ibigay eh. Anyway,
bakit yung SRA, pagdating ng SRA, from 2 billion, naging 1.5, ngayon naging 1, ngayon 500 million na lang budget nila due to underspending. Ano ba yun? Bakit sila nag-underspending so that their budget will be cut? 500 million na lang ngayon. Ano, wala nang maiiwan doon. Kasi ayaw nila gastahin yung budget nila. So if you have a budget, you have to spend it. Otherwise, pag underspending kayo, sasabihin ng DBM, siguro hindi nyo kailangan. Ikakat ang budget nyo. Hindi, di pa sila. Another hearing. So, we suspend the hearing. We resume tomorrow at 10 a.m. Okay. Di ba hindi sa friendly?
iniimbitahan kita pumasok sa loob ng Senado. Alam mo matapang ka. Kasi pakikipagsuntukan mo, alam namin na... Iniimbitahan kita pumasok sa loob ng Senado. Alam mo matapang ka. Kasi pakikipagsuntukan mo, alam namin na... Mga kasama, meron po tayong chat. May chatting tayo. Okay? Sino sa bayan ang may malasakit? Malasakit? Sa bayan may malasakit? Sa bayan may malasakit? Sa bayan? We stand with Senator Trillanes. We stand with Senator Trillanes. Walang iwanan! Trillanes! Trillanes! Ipagtanggol! Trillanes! Dahil sa yung presyo Trillanes! Pag sinabi kong basura, ibasura. Punitin niyo ha, sabay-sabay ha. Ibasura. Ibasura. Text na rin. Oh, okay na? Okay. Wala. Meron pang naiiwan. O, lahat meron? Okay. Yeah. Game. Take two. Okay na? Okay na lahat meron? Okay. Walang iwanan! Trillanes! Trillanes! Ipagtanggol! Trillanes! Trillanes! Ipagtanggol! Trillanes! Trillanes! Ipagtanggol! Proclamation! 572! Ibasura! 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 Ulitin natin yung mga papel natin tinaharap. We stand
We stand with Trillanes! We stand with Trillanes! Ano dito, walang ibinigay na binabawi, walang amnestiya na tinatanggal sa'yo pagkatapos maibigay. No? At kung sa korte ay balikta rin ito, palagi kung ang laking problema ng Pilipinas, ang laking kaguluhan yan kasi lahat ng ating mga dokumento, lahat ng ating mga papeles, pag nawala yung isa, ibig sabihin pwede ka na lang habulin. No? Palagi ko, kamatayan ng demokrasya to eh. Pag pinabayaan natin na isang leader ay nagiging huwis, siya yung implementor, executor, at saka siya yung judge, di ba? Wala na tayong demokrasya pagka ganyan. At sa palagay ko, kailangang tumindig tayo para kay Senator Trillanes. Hanggang saan yung kayang ipaglaban si Senator Trillanes? Alam mo, Going out to the street? pinaglalaban ko si Senator Trillanes, pero pinaglalaban ko lalo't higit ang bawat Pilipino. No? Pagkakalabang ka ba, kapag nagsasalita ka ba ng batikos, wala ka na bang karapatan? Lahat ng presidente yung nakilala ko sa Pilipinas, kilala na pag mayroong bumabatikos sa kanyo, kasama yan sa yung trabaho. Nung nasa DepEd ako, ang dami ko kayang mga rally sa labas nung pinapasulong natin yung K-12. Pero hindi natin yan pinapakulong. Pinakikinggan natin ang lahat ng boses. At kapag tayo tumigil, makinig sa boses ng iba, ano ka na yan? Diktador ka na yan. At hindi dapat payagan ng Pilipino ang diktadorya sa Pilipinas. Ako, wala akong ino-organize, pero sumasama ako dun sa
mga karamihan, ang daming mga nagugulat nga ako at nagpapasalamat, ang dami palang sumusuporta. No? Hanggang gabi nga, nagugulat ako, may mga tao dito na talagang galing sa probinsya. No? Palagay ko namumulat ang tao na hindi lang ito laban ni Senator Trillanes. Laban ito ng bawat Pilipino para ating siguraduhin na ang demokrasya ay hindi mawawala at hindi babalik ang diktador. No? Salamat. And you were also here po. Yung nagmisa? Ayun. Nagmisa nung Sabado. Ngayon po, purely visit lang po. Oo, kasi Pero you know of other activities na nila-line up for you? ang alam ko hindi talaga iiwanan ng mga grupo na sumusuporta kay Senator. Parang iba-ibang grupo. Malaki po dito kung sakaling katigan ng system ang Alam mo, talagang malaking kalokohan yan kung pati ang Supreme Court, imagine mo na lang, ibig sabihin yan lahat ng dokumento. Paano yung lahat ng mga nakakuha ng amnesty in the past? Kasama yung tax amnesty. Di ibig sabihin yun. Iniisip ko lang, di ba, napakalaking kaguluhan yan. Paano nila lilinisin yung kanilang, kung gusto nila ipakulong si Senator Trillanes, maayos. Di ba? Hindi yung kalukuhang parang bigas na pinupukpok, di ba? Pag-isipan ng konti, di ba? Salamat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Bago po tayo mag-umpisa, maybe we should begin with a moment of silence. If you would wish, you can say a short prayer for our country and also for the Senate, that we are able to do our duties and responsibilities for the public and also for the truth. Magandang umaga po. This hearing of your Senate Committee on Public Services is now called to order. Ngayong araw, itutuloy natin ang pagdinig ukol sa insidente ng Xiamen Airlines na nagdulot ng 36 na oras na pagsasara sa runway 624 sa Ninoy Aquino International Airport. Noong nakaraang Agosto 29, napakinggan natin ang chronology o timeline of events mula ng makontak ng air traffic control. Magandang umaga po sa inyong lahat. Bago po tayo mag-umpisa, maybe we should begin with a moment of silence. If you would wish, you can say a short prayer for our country and also for the Senate, that we are able to do our duties and responsibilities for the public and also for the truth. Magandang umaga po. This hearing of your Senate Committee on Public Services is now called to order. Ngayong araw, itutuloy natin ang pagdinig ukol sa insidente ng Xiamen Airlines na nagdulot ng 36 na oras na pagsasara sa runway 624 sa Ninoy Aquino International Airport. Noong nakaraang Agosto 29, napakinggan natin ang chronology o timeline of events mula ng makontak ng air traffic control natin, ang eroplano ng Xiamen, hanggang sa pagsadsad nito. Kasama ang mga aksyon na ginawa ng mga otoridad hanggang sa muling pagbubukas ng runway 624. We heard a lot of narrations, explanations, justifications, and similar concerns. This early, I would like to emphasize and announce that today's hearing
unless a significant and valid supervening event occurred, is a concluding hearing to pave way for the preparation of the full committee report on the matter. Ang report ng committee ay dapat maging simula ng pagbabago at reforma sa airport management, aviation, at ang pag-update sa mga batas tungkol sa aeronautics, non-aeronautics at iba pang sektor. We will draw conclusions based on the events, actions, narrations, and documents submitted and presented to the committee. Pero ngayong araw, bilang validation, ito ang mga bagay-bagay na nais nating alamin. First, nasaan ang report patungkol sa cockpit voice recorder at flight data sa Singapore? Second, sa pagkakaalala ko, may parallel flight safety investigation ang CAAP na siyang nag-iimbestiga sa kung mayroong pagkukulang o kasalanan o liability ang piloto ng eroplano. 33 milyong piso pa rin ba ang penalty sa Xiamen o madadagdagan na ngayon sa inyong pag-iimbestiga? At papaano ninyo naisip ang mga multa na yan? Pang-apat, nais nating makita ang accounting ng unrefunded terminal fees na sabi ng MIA ay nagkakahalaga ng... Magandang umaga po sa inyong lahat. Bago po tayo mag-umpisa, maybe we should begin with a moment of silence. If you would wish, you can say a short prayer for our country and also for the Senate, that we are able to do our duties and responsibilities for the public and also for the truth. Magandang umaga po. This hearing of your Senate Committee on Public Services is now called to order. Ngayong araw, itutuloy natin ang pagdinig ukol sa insidente ng Xiamen Airlines na nagdulot ng 36 na oras na pagsasara sa runway 624 sa Ninoy Aquino International Airport. Noong nakaraang Agosto 29, napakinggan natin ang chronology o timeline of events mula ng makontak ng air traffic control natin, ang eroplano ng Xiamen, hanggang sa pagsadsad nito. Kasama ang mga aksyon na ginawa ng mga otoridad hanggang sa muling pagbubukas ng runway 624. We heard a lot of narrations, explanations, justifications, and similar concerns. This early, I would like to emphasize and announce that today's hearing, unless a significant and valid supervening event occurred, is a concluding hearing to pave way for the preparation of the full committee report on the matter. Ang report ng committee ay dapat maging simula ng pagbabago at reforma sa airport management, aviation, at ang pag-update sa mga batas tungkol sa aeronautics, non-aeronautics at iba pang sektor. Espada. Nag-start ako sa isang fencing club sa Quezon City, and ito ay isang project ng isang counselor. Then yung lola ko, doon siya nag-work sa counselor na yun as a staff. Pinili ng lola ko yung fencing kasi ito yung pinaka-unique doon sa lahat ng sports na nandun. Ang Pilipinas, hindi pa nananalo ng medalya sa Asian fencing. Kaya si Nathaniel, puspusan ang preparasyon para matuldukan ang 54-year medal drought ng bansa. Ang mga training pa namin is yung sparring with the coach, kung saan tinuturuan kami ng mga techniques, kung ano yung gagawin namin sa games, and kung ano yung mga adjustments namin sa mga opponents namin. Para kay Nathaniel, isang physical challenge ng matinding toughness. Sa 20 lamang ka, kahit na lamang ka, kailangan hindi ka mape-pressure. Ako si Nathaniel Perez, men's fencing team, lalaban para sa Pilipinas. Bisaya Kapampangan, Moray o Ilocano, Pagkalan o
Dinala sa evacuation centers ang mga apektadong pamilya mula sa mga lugar. Sa ibang balita, must also be credible. Kaya nga po kung hindi nakukuha ang isa dyan sa dalawang requirement na yan, incredible po siya at hindi katiwa-tiwala na trustworthy, hindi po tatanggapin ang kanyang testimonya. Kaya nga po, sa korte po, may tinatawag na cross-examination para ihugutin through circumstantial evidence na ang kanyang layunin ay siraan lang kayo o kaya po ay may bad faith doon. Oras na mapatunayan nyo po ang integridad ng isang saksi ay bumabagsak. Basta't mapakita nyo na meron siyang ulterior motive sa lahat ng ginagawa niya at gusto lang kayo ay iharas. Ayan po, di ba po? Kaya tandaan niyo po yan. Kaya dapat magaling ang abogado niyo dyan. Dapat mag-cross at mapalitaw yan. Alright po. Okay. At ang bilis po ng oras at manalangin na po tayo. Panginoon, nagpapasalamat po ako at kayo ay nagpahintulot sa aming maging tulay ng inyong pagtutulong ngayong araw na to. Sana po lahat ng mga taong nakikinig sa amin ngayon, lahat po na nag-text, lahat po ng tumawag ay sana nagabayan namin para matulungan sila sa pagre-resolba ng kanilang mga problema. Ito po inaalay namin sa inyo sapagkat kayo po ay tapat at wagas ang inyong pagmamahal. Amen. Susunod na po ang Wanted sa radyo with Idol Rafi Tulpo and Ninya Taduran. Ako po si Dean Mel Santa Maria. Magbabalik po ako sa ngalan po ni Gladislana Lucas po. Ako po si Dean Mel Santa Maria. Magbabalik po tayo bukas 12 to 2 o'clock na naman po ng katanghalian. Huwag po kayong aalis. Dito po sa inyong paboritong programa tuwing katanghalian, Ang Relasyon. Si Rafi na po at si Ninyang susunod. Kasin o kasintahan, boss sa trabaho o boss ng puso mo, relasyon. Sa Radyo 5, 92.3, News FM at Aksyon TV. Ang programang ito ay inihatid sa inyo ng PCSO. Bawat taya para sa kawang gawa. Radyo 5, 92.3, News FM. Balita, aksyon, aksyon, aksyon. News Update. Ang oras 1:55 ng hapon. Narito mga balitang hatid ng Radyo 5. Tumaas ang level ng kritisismo laban sa Administrasyong Duterte kumpara nung nakalipas na taon. Paliwanag sa Radyo 5 ni political analyst Mon Casiple na political propaganda ang mga ipinukol sa Pangulo mula noong 2016. Posible ayon kay Casiple na may natanggap na intelligence information ng Pangulo na basehan ang kanyang pahayag na planong kudeta laban sa kanyang administrasyon. Naniniwala si Casiple na hiwalay na issue ang amnesty revocation sa planong kudeta laban sa administrasyon. Balita sa ibayong dagat, 19 ang nasawi matapos bumagsak ang isang maliit na commercial passenger plane sa isang lake sa Central South Sudan. Dulot ito ng makapal na hamog. Nakaligtas naman sa aksidente ang 4 katao kabilang ang 2 bata. Kabilang sa biktima ang piloto, co-pilot, staff member ng Red Cross at Anglican Bishop. 23 ang lula ng eroplano mula Huba patungong Irol City. Philippine Standard Time, 1:57 ng hapon. At yan ang mga balita mula sa Radyo 5, 92.3 News FM. Jessica David, saan man, kailanman kapatid. Higit sa balita, aksyon. Aksyon, aksyon, aksyon. News Update. Ang tubig baha ay maaring kontaminado ng ihi ng daga, kaya huwag lumusong dito o kundi naman maiiwasan, magsuot ng bota. Dahil kapag nakapasok ang kontaminadong tubig sa parte ng katawan na may sugat, ay maaari itong magdulot sa pagkasira ng bato, baga at atay, pagdurugo sa loob ng katawan at kamatayan. Lagnat, pananakit ng binti, ulo at likod ng mata, pamumula ng mata, paninilaw ng balat, kulay tiyaan na ihi, ubo, pagsusuka at pagtatae ang mga sintomas ng leptospirosis. Agad na magtungo sa pinakamalapit na health center o ospital kung magkaroon ng lagnat. Isang paalala,
hatid ng DOH. May pinahuhulaan pero parang kilala mo naman. Nagpunta lang si Direk sa Amerika. Pagbalik nakipag-break na sa kanya yung aktor. You know what? That's a bad image. Ba nagulat na lang si Direk? Hinihiwalayan na siya ng aktor? May lengguwahe na taga-showbiz lang ang nagkakaintindihan. Bok-bok, ting-ting, cheng-cheng, bek-bek, chuk-chuk. Oo nga, hilig natin sa ganun. Ano? May kakaibang saya. Por turtle, por turtle. Christy per minute. Lunes hanggang Biyernes, alas 4 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Kachika mong reyna ng intriga na si Christy Fermin. Ang dami revelasyon. Kasama si Wendell Alvarez. At parang ibig sabihin para ba siyempre alam mo naman sa Showbiz. sa showbiz. Pagka makaano lang ng konti, umaangat na yung paa. Nalulunod na sa isang basong tubig. Christy for minute. Walang inaalala kahit pa maintriga dahil ang mundo ng showbiz nagbabago per minute. Yung mga nanggugulo na wala namang napatutunayan. Yes, Yung walang nakikitang maganda at positibo sa ating bayan, sila ang dapat mawala at palitan. May mahihihim pa ba kay Nanay Christy? Sa Radyo 5, 92.3 News FM. Transmitting live from our brand new studios at TV5 Media Center and Reliance Mandaluyong. By land, by sea, and on air. Mula sa pinakamaksyong newsroom sa buong bansa. 25,000 watts. Radyo 5, 92.3 News FM. Iwanan mo na ang lumang tunog ng AM. Kaya saludo ako sa mga mabuti niyang gawa. Oo, mapagkawang gawa, kaya maraming humahanga. Siya ang kakampi mo, basta ikaw ay nasa tama. Pagtulong ang nag-iisang misyon ng isang idol sa radyo at sa telebisyon. Gusto mo bang makilala ang taong to kung sino? Walang iba kundi ang nag-iisang Rapi Tulfo. Idol ng Pinoy, idol ng Pinay, idol ng mga driver pati kasambahay. Idol ng mahirap, idol ng mayaman, idol ng kabataan at idol ng magulang. Idol ng tindera, idol ng tindero. Sa madaling sabi, idol ng mga Pilipino. Kaya ang Pilipinas lalo pang yumabong. Di kailangan na maging politiko para tumulong. Ikaw ang idol ko, idol ng mga Pilipino. Ikaw ang idol, Sir Rapi Tulfo. Kaya mga kababayan mo ay saludo. Ikaw ang idol ko, idol ng mga Pilipino. Kaya Sir Rapi Tulfo, ikaw ang idol ko. siguradong mabibilib kahit na sino. Dahilan kung ba't ang sarap maging Pilipino. Kaya nais ka naming pasalamatan. You're my one and only idol. Siguradong mabibilib kahit na sino. Dahilan kung ba't ang sarap maging Pilipino. Kaya nais ka naming pasalamatan. You're my one and only idol. Ikaw ang idol ko, idol ng mga Pilipino. Ikaw ang idol, Sir Rapi Tulfo. Kaya mga kababayan mo ay saludo. Ikaw ang idol ko, idol ng mga Pilipino. Kaya Sir Rapi Tulfo, ikaw ang idol ko. idol, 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 idol. Idol ng Pinay, idol ng mga driver pati kasambahay. Idol ng mahirap, idol ng mayaman, idol ng kabataan at idol ng magulang. Idol ng tindera, idol ng tindero. Sa madaling sabi, idol ng mga Pilipino. Kaya ang Pilipinas lalo pang yumabong. Di kailangan na maging politiko para tumulong. Ikaw ang idol ko, idol ng mga Pilipino. Ikaw ang idol, Sir Rapi Tulfo. Kaya mga kababayan mo ay saludo. Ikaw ang idol ko, idol ng mga Pilipino. Kaya Sir Rapi Tulfo, ikaw ang idol ko. siguradong mabibilib kahit na sino. Dahilan kung ba't ang sarap maging Pilipino. Kaya
nais ka naming pasalamatan. You're my one and only idol. Siguradong mabibilib kahit na sino, dahilan kung ba't ang sarap maging Pilipino. Di ba nakita mo naman Kaya nais ka yung namin ginawa? pasalamatan. You're my one and only idol. Ikaw ang idol ko, idol ng mga Pilipino. Isang magandang Lunes ng hapon sa inyong lahat mga kapatid. September 10, 2018. Welcome po sa isa na namang nagbabaga at maaksyong edisyon ng Wanted sa Radyo, ang kakampi ng mga inaapi. Kami po ang inyong mga certified kapatid. Ako po si Nina Taduran at babati na po sa atin ang ating nag-iisang Mr. Action Man at ang hari ng public service na si Idol Raffy Tulfo. Diyos maray na po kanimo, Idol. Siyempre, tulad ng dati, direct, please, unahin natin mga OFW. Ayan po, para sa inyo, mga OFW, salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa amin. Okay, and now? Okay, bueno mano ito. Wag na nating patagalin pa. Oo. Mag-face-to-face sila. Sige, si Mrs. andito or si live-in partner. Okay. Magkasama naman pala sila sa bahay pa naman, Idol. Okay. Okay, itong si Clerica Clemente. Sana tama yung pag-pronounce Si ko. Ma'am Ang kanyang nirereklamo yung Clerica. kanyang kinakasama dahil daw po sa pagiging irresponsable. Una yon. Okay. Hindi pagbibigay ng perang gastusin sa kanilang pamilya. Napakasiloso daw ni live-in partner sa kanya kung kaya't siya ay natanggal sa trabaho at meron po silang 6 na anak. Ma'am Clerica, yan ho ba tamang pronunciation? Opo. Clerica. Ano yung maiksi para hindi tayo mahirapan? Claire po. Claire. Yeah, mas maganda pa. Ma'am Claire, magandang hapon. Magandang hapon po. So si Mr. hindi nagbibigay ng sustento? Hindi po. So talaga irresponsable nga. Opo. Tapos, on top of that, napakasiloso pa. Opo. Ba't yung po nasabi napakasiloso? Yung ano po, yung may text po sa akin na meron daw pong tinext niya yung boss ko tapos bawat may reply daw po sa kanya, kahulugan yun. Naayos po na restaurant. So, 2 days po na ginabi po ako ng uwi. Ano po trabaho niyo, ma'am? Matanong ko. Nung una po, naging tindera po ako sa Farmers, sir. Ay, Farmers? Idol. Opo. Cubao? Opo. Marami kaming suki dyan sa Farmers. Dami tayo nakikinig at nanonood ngayon dyan. So, ano po yung trabaho niyo sa Farmers? Nung una po, naging tindera po ako tapos binigyan po ako ng pagkakataon na makapagsarili po. So ngayon meron na kayong sariling negosyo doon. Opo. Ano po ninegosyo nyo? Mga seafoods po. Seafoods? Opo. Nabigyan ko kayo ng kapital ng inyong amo? Hindi po. Kumbaga, pangalan niya lang po yung gamit ko. Under niya lang po ako. Tapos pwede po akong umutang doon sa mga may pwesto po. Kaya nga po, pero yun ay dahil sa tulong ng iyong amo. Opo. Kaya ka nabigyan ng ganong negosyo. Opo. Okay. Sige. Yun siguro ang isang dahilan kung bakit nagsiselos itong si Sir Randy. Hindi mo ba napaliwanag sa kanya kung bakit nagkaganon? Ba't kayo nabigyan ng oportunidad ni boss na bigyan kayo ng sariling negosyo? Pinaliwanag ko na po sa kanya lahat na mabait lang po talaga yung tao. Tsaka alam niya po kasi 6 yung anak ko. Okay. So, naintindihan niya yun? Naintindihan niya po. At saka siguro bukod pa dyan, matagal ka na siguro sa kanila. Matagal niya po ako naging katiwala. Ilang taon din po? Almost 5 years na rin po. Pwede na. It really makes sense, di ba? Parang binilik niya lang din po sa akin kung ano yung serbisyo ko sa kanya. Binigyan ka ng reward? Opo. Ayun. Ganun lang po. Siguro napaganda mo yung negosyo niya, kaya bilang kapalit. Saka naging matapat po akong trabador niya, tsaka naging maayos po ako sa trabaho. May mga ganung amo talaga. Galante. Sa pagbibigay ng reward sa kanyang mga empleyado na nagpe-perform naman talaga. Opo. Okay. So, yun yung pinagselosan ni Sir. Tapos minsan, ginabi ka o 2 beses? Opo. Tapos tinext niya yung boss mo? Opo. Ba't niya tinext yung boss mo? Ang totoo niyan, Idol, nung 2016 po, lagi po talaga akong ginagabi, hindi po talaga ako nakakauwi. Kasi sarili ko na po yung negosyo ko. Nakapwesto po ako dun sa boss ko, sarili ko na po yun. Okay. So hindi na po talaga ako minsan nakakauwi. Magjo-duty po ako ng alas 5 ng madaling araw, natatapos po ako alas 9 po ng gabi. Okay. So, Ganun naman talaga sa negosyo, kung minsan walang oras. Opo. Talagang kailangan mag-invest ka ng maraming time and more effort. Lalo para pag umasenso. market, di ba? Opo. Tapos pagod na po talaga yung katawan ko. Ang ginagawa ko, doon na lang talaga ako natutulog sa market. Nagsasapin na lang po ako ng karton doon sa So magdamag, doon ka natutulog? Kasi po, pag nagbiyahe pa po akong pauwi ng Antipolo,
minsan nakakauwi po ako alas 11. Tapos pagod na pagod ako, gigising na naman ako ng alas 4 ng madaling araw. Wala po akong pahinga. Pero nasasabi niyo yun sa kanya na mahal o darling, ano ba tuwagin niyo? Ano po, pa? Pa, dito ako matutulog ngayon kasi pagod na ako. Sinasabi niyo sa kanya. Alam naman po niya yun. Nagpapaalam kayo? Nagpapaalam po ako. Oh, yun naman pala eh. Pero nung nangyari po, nung idol, parang sumuko na rin yung katawan ko kasi hindi ko na din po talaga kaya. Kasi almost 1 year po na ganun ang setup ng trabaho ko. Parang hindi ko na talaga kaya. Ano ibig sabihin hindi na kaya? Huminto po talaga ako. Ano po? Huminto po ako kasi parang mas pinili ko na lang po yung mga deliveries ko. Nagkaroon po ako ng deliveries. Ano ibig sabihin huminto? Hininto mo ng negosyong yon? Yung pagtitinda po sa farmers, nag-focus po ako sa deliveries kasi meron po akong restaurant at saka may hotel po akong nahawakan. Ngayon, okay. parang para po sa akin, sapat naman lang po yung deliveries ko para masustentuhan ko yung mga anak ko. Okay. So doon po sa bago mong posisyon sa deliveries, hindi ko kayo nakakauwi ng bahay? Hindi, mas okay na po ako doon. Mas nakakauwi na po ako doon sa ano na po na yon. O ba't pa rin siya nagsiselos kung nakakauwi na kayo ng Tapos ang nangyari bahay? po kasi, nagkausap po kami ng boss ko, yung deliveries ko na, yung kinikita ko po sa deliveries, pwede ko po siya kasi hindi ko na magalaw kung mangangamuhan ulit ako sa kanya ng 12 ng madaling araw hanggang alas 8, alas 9 ng umaga. Magpapahango po. Mag-wholesale po. Mhm. Tapos, yung may mga order sa akin ay sasabay ko na po. Pero kumusta naman po yung pagod at pagpupuyat? Yun hubay na papalitan naman sa pamagitan ng kita, income. Income-wise, gumanda naman income mo. Opo. Yun po, sa mga anak ko po, yung talaga lang yung mga ganun po. Okay. Tapos itong si Mister, hindi nga nagbibigyan sustento, nagsiselos pa. Opo. Kaya tinanggal po ako ng boss ko sa trabaho kasi nagugulo na po. Tinanggal? Siya. Opo. Nag-text Oh. po yung boss ko nung last week po na, Claire, this is your last day. Siyempre naiyak po ako, masakit po yung kasi parang feeling ko ang hirap pumanap po talaga ng boss na makakagabay sa oras ko kasi marami akong anak. So ibig sabihin si boss parang nabulabog. Ayaw niya ng iskandalo, na-iskandalo siya. Na-iskandalo po siya. Mhm. Tapos yun po. Ayaw niya ng gulo kaya nilet go ka. Opo. Yun po yung nangyari. So nahirapan po Sige, ako. papasukin nga natin si Sir Randy. Andito po si Sir Randy, tinawagan namin. Nung napunta kayo dito sa amin kanina, pinapunta ho namin dito para magkaharap po kayo, maayos natin itong problema. Hopefully, maayos po natin ito ngayon. Okay. Sir Randy, magandang hapon. Magandang hapon po, sir. Naikwento po sa amin ni Ma'am Claire yung pong sitwasyon. Ngayon daw po ay tinanggal na siya ng boss niya dahil nga po sa ginawa niyong panggugulo, ayaw ng boss may iskandalo dahil sa sobrang yung pagselos at pati raw si boss ay tinetext nyo at hindi na araw kayo nagsusuporta. Ano pong masasabi nyo, sir? Sa suporta po, Sir Rapi, hindi po totoo yun dahil nagsusuporta po ako. Kung hindi man po ako papaniwalaan, siguro po mas magandang tanungin na lang yung mga maliliit kong anak kung talaga pong hindi po ako nagsusuporta sa kanila. Okay. Yung pong sobra raw kayong pagiging seloso kaya natanggal sa trabaho. Sir, sa trabaho na yan, maraming beses na po siyang sinabing tinanggal. Pero pag nag-aaway lang po kami, pag lamig po, kinukuha po siya ulit ng boss niya. Doon po siya ulit sa farmers nagtatrabaho. Saka may reason po ako kung bakit ko nasasabi yon. Opo. Kasi po, pag aalis siya ng bahay, ang paalam niya, magdi-deliver lang po. Aalis siya ng alas 12 o kaya alaw na ng madaling araw. Okay. Hihintayin ko yan hanggang gabi, wala po. Tapos sasabihin niya, may inasikaso lang siya sa Alabang or kung saan po. Hindi po yan darating hanggang kinabukasan. Tatawagan ko po, sabi niya nasa farmers pa rin daw po siya. Uwi po yan susunod ng gabi. Susunod pa pong gabi uwi yan. So, ibig sabihin 24 hours nawawala po siya? Opo, yun po siya. So, yun po. Pag tinatanong ko po yun, ba't ganun? Doon na po nagsisimula yung away namin. Tapos po, yung mga nakaraang away pa namin na matagal na, uungkatin niya po yun para yung tinatanong ko po sa kanya ngayon, matabunan, hindi po yun ang mapag-usapan. Ganun po ang nangyayari. Okay, kausapin natin si Mr. Edward Robinson. Ito ba yung amo? Opo. Saka totoo ba sir, tinitext mo raw itong boss niya dati? Opo. Kinukulit nyo? Opo. Anong klaseng text ang pinaparating Wala niyo naman po? po akong ginagawang pangaras dyan, sir. Sa totoo lang po, kaya ako nagpupunta ng farmers, gusto ko lang po siya makausap ng personal. Nag-usap na kayo ng boss? Hindi po dahil ayaw niya pong iharap. Ayaw niya? Opo.
nagpunta na rin po ako sa Barangay Socorro, humingi po ako ng request na ipatawag po si Sir Edward sa Barangay Socorro po para personal ko po makaharap, pero ayaw niya po. Kasi Ayaw niya Si po Ma'am makaharap. Kasi po busy po talaga yung tao na yun. Nag-aaral po siya, nagnenegosyo. Marami po talagang, kumbaga marami na rin po siyang pasanin po talaga. Dumadagdag lang po talaga kami. So, sobrang nahihiya po ako kasi alam ko naman po na maayos din naman po siya na tao, tapos nabubulabog namin mag-asawa. Pero ma'am, kung yun ang magsusolve sa problema, kung yun ang magiging daan para matatahimik na si Mr. sa kanyang mga pagdududa, kanyang mga agam-agam, why not? Kasi Diba? po ang katwiran po ng asawa ko, ba't daw siya tinex ng paranoid? Iniisip ko, baka mapunta lang sa hindi maganda. Yung baka mag-away lang. Mag-away lang. Kami naman talagang dalawa yung involved dito. Dinadamay niya lang po talaga yung boss ko, pero wala naman po talagang alam. Para naiya kayo, baka Sobra po. magwala lang siya. Naiiya po talaga. Oo Kasi nga, lagi may pong point naman nangyayari. kayo doon. Lagi po talaga nangyayari tuwing nagkakaroon po kami ng hindi magandang pagkakaunawaan, pumupunta po siya sa trabaho. Pero ma'am, yung sinasabi ni Sir, kung ako po nalagay sa kanyang kalagayan, ako po ay mag-aalinlangan din sa mga paliwanag nyo sa akin na kayo po ay nasa delivery at nawawala kayo ng 24 hours ng ganun-ganun na lamang at yung dahilan na yun ay hindi ko po tatanggapin. Ma'am, sandali lang ma'am. Kung ako po madaling araw kaya alis alas 12, tapos babalik kayo kinabukasan na ng alas 12 na madaling araw, kumbaga, teka muna, ganun ba talaga sa delivery? Diba? Ano bang pinagdi-deliveran nyo, ma'am? Restaurant po. Kasi ang naging setup ko nito, last 1 week pa lang po nangyari yun. Ano po bang mga restaurant pinagdi-deliveran nyo? Sa Murato po at saka sa Cainta. Ano po mga restaurant? Anong klaseng buffet po, Donday po, ganon, Casa Verde, tsaka may Labresa Hotel po ako. 24 hours po ba yung mga Hindi restaurant? po. Ang nito lang po nung nakaraan. Sandali, ma'am, kasi yung mga restaurant, may mga kaibigan din ako na may mga restaurant. In fact, si Danny Pe, yung sa Yamcha. Alam ko may oras pa yung mga restaurant. Pagdating po ng madaling araw, nagsasara na sila. Unless kung madaling araw ang delivery. Ang sa amin po kasi, ang setup po kasi ng oras ko, nangangamuhan po ako ng alas 12 po ng madaling araw hanggang alas 9 po ng umaga. Sa farmers po ako niyan. Tapos, pagka mag-out na po ako, inaayos ko na po yung mga orders ko. So, matatapos po talaga ako niyan. Minsan, hapon na po talaga. Uuwi po ako hapon na po yun. Pero hindi na po ako sakop ng boss ko sa oras na yun. Sideline na pala. Sideline na lang po yun. Napaliwanag nyo kay Mr. Yun? Alam niya po yun. Kaya lang po, nitong last week po, meron po kami naging transaction sa Alabang at saka sa Tagaytay po. Ang oras na natapos talaga ako, alas 9 na po ng gabi. Ngayon, kung uuwi pa ako, tapos magjo-duty ulit ako ng alas 12 ng madaling araw, yung biyahe ko palang pauwi ng Antipolo, sobrang hindi na po aabutin. Kaya ang ginagawa ko po talaga, natutulog po ako doon sa farmers. Pero ang sabi niya, sa condo daw ako natutulog, ganun-ganun. Meron bang tulugan doon sa farmers? Meron po. Saan po doon? Meron po yung nilagay po ng boss namin doon sa taas ng stall. Pero ako po madalas natutulog po doon sa may cooler po. Nilalagyan ko lang po yun ng karton, tapos doon lang po ako nagpapalipas ng oras. Tapos pag alas 12, alauna. Pinakita niyo na kay Mr. Yun yung... Alam niya po, tsaka minsan nasasama ko na yung mga anak ko doon. Okay. Na gano'n ang setup Sige, ko po kausapin doon. natin si Mr. Edward Robinson. Ito na, nasa telepono kanina pa. Mr. Edward Robinson, Colonia. Magandang hapon po, Sir Edward. Yes, magandang hapon po. Sir, andito po si Miss Claire at saka si Sir Edward. Ikaw pong pinag-uusapan namin ngayon. Nagkakagulo po ito mag-asawa dahil nga po itong si Sir Edward nagsiselos po sa inyo. Ano ho bang istorya kung kayo pong tatanungin? Pero bago nyo sagutin yan, sir, excuse me, bago nyo sagutin yan, sir, Ma'am Claire, may asawa ba to si Sir Edward? Sir Edward po. Binata po yan, idol. Si Sir Edward binata? Binata po. Okay. Sige. Sir Edward. Nakapatay po. Hello, Sir Edward. Yes po. Okay, ikaw ang pinag-uusapan ngayon namin dito ni Mr. Randy at saka ni Miss Claire. Ano po yung reaksyon ninyo? Bakit po kayo pinagsaselosan ni Sir Randy? Gusto ko munang klaruin, no? Gusto ko munang i-lay down yung mga facts po. Opo, sir. Una sa lahat, ako po ay nagnenegosyo, tama ho. Nasa seafoods po ako, nasa farmer's market. Ako po ay 27 years old. 6
Claire po ay nagtatrabaho sa akin siguro mga 4 years na po ata or mga 5 years. Nung una pong pumunta si Claire sa Farmers, wala ho siyang trabaho, kaya ho siya pumunta sa Farmers para magbaka sakali na kung paano yung makakatulong siya sa pamilya niya, especially na meron silang financial problem. Ngayon, ang sitwasyon po ngayon kasi ay parang hindi ata tama yung ginagawa nung husband niya, hindi lang sa akin, kundi pati sa kanya. Kasi po, nagtatrabaho lang naman po si Claire ng maayos, ng tama para po sa pamilya niya. May mga pagkakataon po, totoo po yan, may mga pagkakataon na medyo late na yung aming natatapos yung operations. Kasi po yung nature ng trabaho sa Farmers, mga 24 hours po, especially na sa seafoods kami. Ngayon, hindi ko naman po inuobliga si Claire na 24 hours o mag-overnight. Hindi po, meron lang siyang oras na pagpasok at paglabas. Alam po yan ng mga kasama niya sa trabaho at meron hong mga footages sa CCTV sa Farmers kung anong oras na dumadating at tumalabas. Ngayon, the record shows po na 2 years ago, ganito din yung ginawa ng husband niya, nangaharas, pumupunta sa market, nag-accuse ng mga anything, but we don't reply or we don't get back on him. Wala po kaming ginagawa kasi hinayaan lang po namin. Naka-record na po ito dati sa kasi nagpabarangay na rin po ata si Claire before 2 years ago or 3 years ago. Hello po? Opo, sige po, go ahead po. Opo. Yan po. Tapos ngayon po, dito sa cellphone ko, nakasave lahat ng mga text messages niya na medyo hindi maganda, na talagang form of harassment na po. Ano po ang halimbawa, yung mga text messages, sir? Kasi basic phone lang po ako, hindi ko masyadong mabasa, kaya lang... Ano po yung tema halimbawa, sir? Ano po mga sinasabi kung inyo pong matatandaan pa? Nakikinig po ngayon sa atin si Sir Randy, andito po sa aming studio. Ano ba yung mga natatandaan ko na... Hindi ko masyadong matandaan, pero medyo hindi masyadong magagandang mga text kasi yung mga... Pero totoo ba, sir, na ni-request ni Sir Randy through his wife na sana magkaharap kayo sa barangay para mapag-usapan itong issue? Totoo po yun nung Sabado, Friday po, totoo yun. Kaya lang po, ako po ay nag-aaral din po, nagma-masters kasi po ako ngayon Ang pasok ko po ay whole day pag Sabado, at the same time ngayon po, actually ngayon nandito po ako sa McKinley, nagde-deliver po ako kasi kulang po ako ng tao. That's the exact reason why na parang napaka-unfair, because me as